Hi guys, dito tayo sa Ever kasi gagamitin ko yung sa GCash Voucher galing sa Bearbrand. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Ever kasi gagamitin ko yung sa GCash Voucher galing sa Bearbrand. So ayan. A few moments later. Hi guys, ayan na nga. Tapos na tayong mamili. Gamit ang voucher sa Bearbrand sa GCash. So ayan, sulit. Legit.